Good day mga moms! Ayan, pagkagaling nga namin ng Surigao sa aming event last night. So, umuwi na kami. Kaninang umaga kami nakarating sa Hasaan. And dumiretso naman sila Brenda ulit and sila Scarlett sa Ozamis. Pero ako, mas pinili ko na lang muna na magpaiwan at si mama sa kanila kasi nga po, kailangan na magawa itong mahabang upuan nagawa sa kahoy. So naggagawa kami ngayon, kasama ko si Pards, Toto, and si Baby Goy. Ayan. Para na sa ganun po, maibalik ko na yung upuan na pula. Gaya ng mga nagko-comment section, dun sa comment section na ibalik ko na nga daw po itong upuan na pula. Since sila na yung nagdesisyon at mukhang sila na po yung may nais talaga na ibalik ko na. So ito na po ha, ginagawa ko na po ng paraan na magkaroon ng panibagong upuan dito kasi hindi ko pa po afford na makabili ngayon ng mga ganong klase ng upuan. So ganito na lang muna yung gagawin namin upuan para na sa ganon kahit iwan dito sa labas, okay lang. Yan, hindi namin yan basta-basta mawawala. Oo. Bubuhat ito, ang bigat nito talaga. And magpapagawa rin ako sa likod ng abuhan. Yung abuhan, ito yung kung saan pwede kaming magluto or magluto na kahit anong pagkain gamit ang mga kahoy o yung panggatong. Yan. Kasi this coming August 7 and 8 ay may event po sa Hinaguan Farm. So kailangan ko na rin talaga siyang ibalik kasi magagamit nila. So hindi naman natin pwedeng hindi siya ibalik doon kasi gagamitin nila at wala rin namang mauupuan yung mga customer dito sa store. Kaya nagpagawa na rin tayo. So sa mga kaunting ipon natin, ay, hi babe. O ma-reply sa mga chat ko. Ha? Nawalan din na po si ma'am. So ayan na. Lahat to may dadalawang mahabang upuan. 'Di ba? Mga ilang ano 'yan, Baby Goy? Ha? Ilang upuan magagawa natin? Dalawa lang sa ngayon kasi magbili pa tayo ng kulang yung pira kanina pambili ng kahoy. Dalawang pares. Oo. So kulang pa tayo. Kulang pa tayo ng Magkano ngayon isang haba? Ay hindi kasi may makukuha tayo diyan, 'di ba? Ito. Huwag mo nang galawin yan. Matitira. Kasi pagka pwede pa, iuntong na lang. Dugtong na lang. 135 isa? 135. Oo nga, 135. O, yung isa, para hindi nalagariin, anong sukat yung parts? 8 feet. 8 feet. Yung 8 feet, ito 12. Hindi na lalagarin. Oo. Makamura pa ka pa nun. Kasi 96, 98 lang yata isang pulpit. At least yun, hindi nalalagariin. 98 lang, hindi na pala yun. Diretso na. O sige, bilhin na rin natin para isang ano lang. 4. Apat. Kasi dalawa yan eh. Mahaba yan eh. Tsaka yung maliit. 8 pala no? 8 pala. 8. 2, 4. Apat. Oo. 8. Ayan. Pwede na yung sa maliit na lamesa. Pwede. Ito, pwede ito. Pwede na yan. Okay. Yan o. Pwede yan o. Ayan, Oo. sa apat na lamesa. Yan, Ayun. hindi na tayo bibili ng ganit para dito. Yan na. Kasi dito na eh. 4 na 8 ano to eh. So, 8 feet na lang. 8 feet. Okay, sige. Kasi magagamit yan natin. Ito. Partner yan o. Yan. Yes, thank you Para so dito yan. much. O, diba? Puti na lang talaga, meron tayong mga kumparing napaka-generous. Delivery niya raw tayo ngayon. Si Baby Goy, hindi naman magpalibre yan kasi mag-ipon na naman siya ng 3,000. Baka mamaya palayasin na naman siya sa bahay ba nila. O, kamusta pala yung ano mo? Kamusta yung bahay? Merong papel, nagpirma na ako na sa papel ng barangay. Kasulatan? Oo, kasulatan. Pero kunin ko pa yung yung papel kasi nagpirma pa yung kapitan. Tapos sa pirma ng kapitan, mayroong papel din sa akin. Anong tawag doon? Document para hindi kung Hindi kayo ba sa paalisin? oh, Kahit siya pa'y may-ari ng lupa, ganun? O basta kailangan mapag-ipunan mo rin siya kasi sayang naman yun. 3,000 a year lang naman.
Kantogra. Hindi ba yan buak parts? Hindi naman gamitin yan itong dalawa. Kaya pa ano sa pako. So pagdidikitin ito, tapos saka siya lalagyan ng plywood sa ibabaw. Ibabaw. Pero lagyan mo ba ng ganyan talaga? Oo, linoleum. Napamalaki yung linoleum dyan. So, yung iba dyan, baka sabihin nyo na naman, bakit hindi na lang ako bumili ng ganito kasi mas maganda, no? Ito po ay nagkakahalaga ng 500 pesos isa. Maganda klase matibay yung ganito po na kagaya nung kay Brenda. So, kung 500 isa, sa 20 pieces na meron ako dito ngayon, so, magkano yun? 1, 2, 3, 4, 5, 10,000. So, dito muna tayo sa kahoy. No, at least medyo mura siya. So, magkano na mauubos ko ngayon? Tukunan mo mga sibigan. Oo, kapag nakabawi na tayo at medyo malaki-laki na, tsaka po tayo bibili ng mga ganyang upuan. Keys. So, dadahan-dahanin lang po natin. Baka yung iba sa inyo dyan, doble ka na naman ng gasos, ganyan-ganyan ka na naman, kasi ganito, ganyan. So, sa ngayon, ito lang po muna yung kaya nating budget, kaya, okay, bear with me. Ayan. Sa ngayon po gumagawa na sila ng para sa paa. Ayan, nakabili na tayo ng dagdag na by 8, no? 8 haba. So para wala na tayong ikakat, diretso na siya. Total may natira pa naman na dalawa para sa isang small na lamesa yung para magawa ka agad yung magawa ka agad. Tapos mamaya ihatid na namin yung kuha na pula. Uy pa. Kaya siya agad kinontak ko eh. Kaya siya agad kinontak ko eh. Kasi alam ko matatapos nito agad eh. Yan. Diba? Diba? Tatry. Pantay ba sila? Oh. Pantayan. Hindi pwedeng hindi pantayan. Diba? Wala tayo Isa na tayo agad upuan. Oo. Diba? Iba dyan. Talaga susukatin lahat. Oo. Another. Diretso na yan. Yan ang usin niya. Kailangan mag-adjust. Meron pa yan. Kasya na yan eh, no? Bumalik ko na. Huwag kang magmamadali kasi. Magmamadali mo eh. Ano na kami? Alauna na kami nag-start kasi nag-ano pa ako kanina sa farm. Itong kahoy. Dito sa kabila. Abot naman siya eh, di ba? Wala rin to si Bibigoy. Kaya sa mga nanonood guys, pwede nyo po siyang kontakin. Kahit saan po sa Pilipinas, pwede siya. Basta may trabaho, di ba Bibigoy? Basta maramihan po trabaho, okay siya. Tatanggap siya dyan. Luzon, Visayas, Mindanao, pwede. Pulido ang gawa. Ha? Diba? 1-0. Oh. Lalagyan ba natin yung gitna? Hindi na. Hindi na. Dito na tayo dito. Pagilid. Plywood na, plywood. Pa-plywoodan na. O, gilid muna natin, tignan natin. Tapos, since nakaisa na kayo, edi, snacks na kaagad. Oh, di ba? Sanda. Sure na sure. Kakayanin kaya ako niyan? Kaya. Tara guys. Kahit sino pa maupo dyan. Oh. Di ba? Hindi naman siguro, no? Hindi ba isa maupuan nga? Dalawa. Ha? Oo. Sa bagay, hindi naman sila upo na maglundoy-lundoy. Oo. Oh, diba? Gaganyan lang sila. Oh. Wala ba? Ha? Sige. Makakuha Ayan. na sa kwan. Ayun na. Plywood. Tabingol. Sige, sa plywood lang yan. Kasi na yan. Oh. Di out.
Tara, diretso na tayo. Kahit ano lang. Dalawa. Kahit dalawa na, lagyan natin ng dalawang brace. Yan. Para makasure ba? Sige na yan. Dua. Para at least yung ano ba, may suporta sa Oo. gitna. Isa ra? Dalawa? Isa lang yan. Yan ang isa. Para okay na okay siya. Sige. Safe ang mag-upo. Medyo maliit na ano, nipis-nipis na kahoy. Saka siya ilagay. Ayan. Hindi naman tumagos yung pako sa ibabaw, no? Sururit na. Para hindi lang din lumayla yung ano. Right. Okay na? Sakto-sakto na? Yan. Oo. May paganyan pa pala siyang brao, diba? Talaga si Baby Goy. Para sure na sure. Hindi tataw pa. Ayun na. Oh, diba? Meron na po siyang ano, brace sa ilalim. So lalagyan na lang namin siya ng plywood sa ibabaw para mas makinis po siya tingnan. Kasi na ba isang plywood sa ano, apat? Abutin na. Oh, ayan na mga ma'am siya. Sinicure na talaga ni Bibi Goy na hindi babagsak ang ating upuan. Okay. Kira? Balik. Tama na yan. Wow! Diba? Ito mga talaga upuan talaga ng mga manginginom to eh. Oh, sakto na. Go. Sige, sige, go. Para isang ano lang. Para may matastas ako. Si Parts naman dito ang tagalagari. Ating plywood. Sinasamantala ko lang po kasi yung kumpare kong to, baka sa mga susunod na buwan, Inglesero na to, hindi na ako kakausapin ng Tagalog. Papalaman. Inglesero na. Tapos natin itong isa. Para makita natin yung finish contract ng isa. Ayan, sample. Ito ang maganda. Kasi malinis. Tatabunan ko rin naman yun na ano, diba? Kaya oo nga pa lang. Ayun, sa pool. Sapol, oh, sakto. Wala nila ano-ano. Gumera. Gumera. Mutra. Sakto. Kahit walang ano na eh. Walang floor mat. Wag na, oy, lagyan pa rin natin. Hello? Baka Ay, hindi mamaya ka bumili ng maliliit na. pako Oh. na Hmm. DM nyo lang po ako ha kung may papagawa kayo kay Baby Goy. Manager. Ay, sa amin? Thank you! Wow, may pa-stocks pa kami. Thank you! Anak ni Jana. Ah, cards. May stocks additional.
Gumawa yata si Mars ng order. Ayan na! Oh. 1-0. Kain muna tayo. Tapos red horse na yung panulak. Ano sa ba? Or tadway. Tumingiti na oh. Ay, napagiti-ngiti. Yes! Testing natin. Upuan natin. Ano Wala na. kaya na. Kahit matulog pa. Yan eh. Hindi kasi ha. Kulang ng ano. Bawal malikot. Kulang sa ano. Di malikot. Oo. Hindi ka pwede malikot dito. Ah, yan na. Snacks na. Yes! May isa na tayo puan. Kain muna tayo. Saktong-sakto. Mas. Dito ka pa rin against the light. Yan. Yan! Ano? Yan. Oh, wala na. Wala na. Wala ka lang yugyo. Wala na talaga. Yan. So, okay na okay. Okay. Oh, Niyan. Malagpas. Okay na okay siya. Thank you. Ikaw, magmerienda muna tayo. Suntok. Ito na yung last na upuan na ating magagawa. So, naka-apat tayo ngayon. Thank you so much, Baby Koy, Pards. Hindi ano yan. Hindi na ano yan. Apat eh. Oo. So, dadagdagan na lang natin yung mga kakulangan sa mga susunod na araw. So, that's it for now. So, that's all for now, mga moms. Ayan, so as you can see, ito na yung last na nilalagay nila yung nasa ibabaw. Para sa ganun hindi masalubsob yung mga uupo. No, at bukas naman, gagawin namin yung additional 2 upuan at kukabayaran ko siya ng linoleum. Yan. So, sa inyo lahat, maraming salamat. If you like this video, please comment down below and share this video na rin. Okay? Thank you so much, mga moms. And kina Parts at Baby Goy, maraming salamat.